Vin, magandang umaga. Basta naman. Okay naman, okay. That's good. And gaano ka na ba katagal dito sa Madrid? Ang 5 months magsi 6 months na ako dito. This coming 28. Okay. And kamusta naman ba yung naging 30 days training mo? Nahirapan ka ba? Or maning-manila sa'yo? Hindi ako nahirapan. Sobrang nahirapan lang dahil yung training talaga very unique. Sobrang kakaiba. Ano yung mga naging challenges mo during that time? So, saan ka nahirapan sa training mo? Pinaka nahirapan ako dun sa pagpe-present lagi sa sarili ko kasi kailangan laging active ka, laging ikaw yung tinatawag sa harapan dahil bago ka kaya yun. Dahil hindi naman ako sanay doon before. Kaya sobrang nahihiya ako, nahihirapan. Hindi ko alam kung paano ko i-express yung sarili ko. Okay. Madrid has morning presentations and tingin mo nakatulong naman ba yan? Kung nakatulong, sobrang nakatulong talaga siya dahil before, parang ayoko laging nasa harapan ako. Anong masasabi mo sa mga wala pang trabaho ngayon na naghahanap, especially sa mga, kasi usually mga high school graduates ngayon na panghihinaan ng loob na mag-apply into the corporate world. So, anong mapapayo mo sa kanila? Para dun sa mga fresh graduate and mga unemployed na naghahanap ng trabaho, kung gusto nila na mag-earn ng money, mag-grow as an individual, mas maging ma-improve nila yung sarili nila. Masasabi ko na yung Madrid, Philippines, yan yung perfect place para magawa mo lahat ng yun. Okay, thank you very much, Alvin. Thank you. Salamat, medyo naka-istorbo ka. Okay, sige. Bye. Thank you.